po kami, papunta po kami dito sa Apalit, sa lumang sementeryo. Naglalakad po kami, galing po kami sa Bluma doon ng sementeryo. Papunta po dito sa Luma, at magkatabi lang po sila ng kaya po yan sa mga tropa natin. Nakistandby po yung mga stay na nakasunod-sunod dito. Ayan, mga tropa. Kaya lupa kita din yan. Tulad yung binigyan mo. Okay, punto ka tayo ipabayad to. Bukan yung kalian natin. Sir, good morning po. Good morning, bro. Morning. Morning. Ay, good morning. Morning. Ito po yung mga tropa natin na patuloy po silang naka-duty. Nag-umpisa po sila ng mga alas 6 ng umaga. Hanggang ngayon po, pinantahan po namin sila, monitor po natin sila. Ngayon, ito po, may kasama po sila natin sa pulisan. Ito po yung kasama na lang sa pulisan sa Bali. Ayun po yung dalawa doon, mag-monitor. Ayan, ikot po sila. May mga tao sa loob. Ito po yung nila, yung vice president po nila. Vice president. Ayun po, president. Bakit? Nakalikot ka. Ano mo muna tika, bro, makakawal makain. Punta sa likod niya. Yan, kanilang presidente. Patuloy po natin monitor. Mamaya po punta naman kami sa St. Peter sa Sampagat para doon naman po kayo monitor ulit. Iniikot po namin yung lahat ng sementeryo, yung limang sementeryo yung binigay po sa amin ng PNP. Kahit na po medyo mainit, okay lang. Yun naman po ang trabaho namin bilang voluntaryo. Yung mga kapulisan po natin, nandyan din po nakasuporta sa atin. Tulad po ng ating sir. Ano po kasi nga pinito niyo, sir? Valentino. Valentino po. Valentino? Ayun po. Pangalan ko po yun. Pangalan po ni Bro Bahal, Valentino din po siya. Mayayahin po yung mga tropa natin. Mayayahin. Mayayahin po sila. Oo, mayayahin po. Pasensya na po, medyo mayayahin. Ayan po siya, ayan. Ayan. Magandang umaga po, ako po si Larry Nugin, presidente po ng Silupan Chapter. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan, salamat po. Ngayon, 6 PM po siguro, baka pwede na kami. Yun po ang ano namin, out duty dito sa lahat ng sementeryo. Yun po ang binigay kasi schedule ng ating mga kapulisan dito. Ngayon, ayun si Chef Lando, baka bigyan kami. Po, gaya po ng sinabi po ng ating master, ito nga po, patuloy po kaming magbabantay dito sa lumang sementeryo, public cemetery St. Peter, Barangay San Juan. Kami po umaasa na lahat sana ng membro ay makisama sa ating layunin. Yun lang po. Salamat. Salamat po. Ayan po, panawagan po pala yun. Buti na ano ni Chef Lando yun. Panawagan po sa mga ibang mga miyembro ng GMDF, MDF dito po sa Palit Chapter. Makipag-coordinate po lahat sa mga founder nila. Mag-duty po kayo. Bukas po, may duty na naman po tayo ulit. Kaya yung hindi po nakapag-duty ngayon, pwede po sila bukas. Mag-duty po kayo. Bilang yun po ang sinumpahan natin sa ating bago tayo pumasok dito sa MDF, sana po ipagpatuloy natin. Mas igitan po natin at mas sipagan po natin. Kasi po tayo po ang nakatatak sa ating balikat ay isa lamang. Kaya po kailangan po natin gampanan yung mga pagpuli na sinumpahan natin na nakaatang sa ating balikat. Kaya nga po ulitin ko, bukas po yung mga magduduty po bukas. Remind ko po sa inyo yung mga DMDF, IMDF dito sa Bunga Palit. Bukas po makipag-ugnayan po kay SF Lando o kaya sa mga founder po nila para alam po nila na mag-duty kayo. Yun lamang po.
mabuhay po tayo lahat. Maraming salamat po, Mr. Founder Brian.
Nandito na po kami sa St. Peter. Bumalik na po ulit kami. Kakagaling lang po namin sa Ascom, Blumadona at saka doon sa lumang cemetery po. Ayan. Si Master nakadito na bumalik na yara sa Dreamland. Dito na po kami sa Dreamland. Katatapos lang po namin sa St. Peter. So bukas na po yung second day ng duty ng ating tropa. So kasama ko po si Master Founder Brian at saka po si Founder Emil. Ayan. May gusto po kayo sa taon? Ito po, natapos na rin po yung isang araw na duty po ng tropa ng MDF dito sa Apalit, Pampanga. Pa-shoutout po, sa shoutout po sila Supremo Forcer Rene Riroga po, ang aming Supremo, at ang aming minamahal na National Force Commander na si Sir Noah Bungabong po. Maraming salamat po sa tiwala sa inyo dito po sa Apalit, Pampanga. Bukas na lang po ulit namin tutuloy ang aming mga mag-duty. Opo, maraming salamat po. Ayan si Founder Emil. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sir, yung mga po natin, lagi pong handa, sir. Maraming po salamat, sir. Bukas uli, sir. Yan, maraming salamat po. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, inibita ko po kayo na sana supportan niyo po yung aking channel. Mga brosis, please subscribe my channel and click the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. Ayan, at dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At maraming salamat po. Ayan po. Salamat po si Founder. Thank you.